Hello. Kanino? Kay Vince. Tatay lang kasi yung inaalok eh. Yan, time check. Alas 2:11. Pag-edit na tayo. So yan, good morning mga par. At ayun, kakagising ko lang. Time check. Alas 6 ng umaga. Ilang oras lang tayo nakatulog. Alas 2 ako natulog kagabi kasi nag-edit tayo. Tapos ngayon naman, bago ko pumunta doon sa trabaho, mag-iigib muna ako dito sa bahay kasi hindi ko pwedeng iwan si Miss na walang tubig dito. Kasi bawal siyang magbuhat. Hindi ka pinagpapabuhat ng bigat kasi siis nga yan sa panganak ng anak namin. Sa nag-iisa namin anak. Bago ko alis, punuin ko muna yung 3 drum. Dalawang drum sa CR, isang drum dito sa kusina, panghugas. Ayan. G. Walang katubig-tubig yung drum. Kahapon kasi hindi ako nakapag-igib. Kasi umalis nga. Pumunta kami dun sa pumunta na dun sa site. Tapos sumis dun sa bahay namin. Tapos pagdating ko naman dito kahapon, pag uwi, balat ka agad, edit. Yung 3 vlog yung inedit ko. Hindi na kapag-igib na. Kaya nga na akong pag-igib. Sa kusina, wala rin laman na. Yan sila Miss, tulog pa. Okay, SG. Mga par, puno na yung drum natin. Yan na. Ayan. Yun, puno na rin yung mga baldi. Yung drum puno na yan, langgana puno na. Ayan, maliligo naman tayo. Ayan mga par, bali nakapag-igib na. Nakaligo na rin ako. Paalis na sana ako, sabi nung asawa ko magkape muna. Kasi, ano na, 7:45 na. Ayan. 7:45. Kape muna tayo. Hirap kasi mag-edit. Hirap na mag-edit. Hindi ko pa gaano kabisado yung pag-edit kung paano pagandahin. Kaya yung ginagawa kong pag-edit, yung basic lang. Pag-edit basta at least may mapanood. Malinaw. Ganun lang. Wala pa akong mga gaano kaartihan sa pag-edit. Mamaya pagka ubos nitong kape, diretso na ako doon sa pabahay. Mahirap naman kasi umalis tayo na tutulong tayo sa yan sa paggawa ng bahay. Tapos yung pamilya natin, iiwanan natin na walang katubig-tubig. Bawal siyang magbuhat. Ay, kulang pa nga pala. Naulam nyo. May nabala. Okay, magbukas na lang kayo ng dilata dyan. Babait na lang. Ka na lang. Habal-habal. Kasi bagay, si Bibi nandun naman sa bahay. Kaya lang naman 3. Di pwedeng umalis basta-basta kasi dito kami dito nakatira din sa bahay ng kapatid niya. Kasi yung biyanan ko na lalaki, paralyzed. Si Miss lang naman yung Miss yung nag-aalaga. Tapos yung mga kapatid niya naman tumutulong sa financial. Yung anak ni Bayaw na lalaki, nasa amin. Si Miss din nag-aalaga. Kaya hindi masyado makagalaw-galaw. Tindahan. Yung anak ko nga, dinala muna namin dun kahapon sa sa mga kapatid ko. Yung sa bahay. Para
kumbaga matutukan. Kasi bakasyon naman, sabi ko sa kanila, babasahin, turuan kung ano yung dapat turuan. Kasi dito, di na nakakaya. Hindi naman sa ano, kasi sa daming obligasyon. Hindi mahirap nang ikwento lahat. Basta yun na yun. Namadali ko na yung kape. Late na talaga. Mahirap makumintan. Laging late. Hindi naman ako magpapalit dyan kung wala tayong ibang obligasyon. Dami nating obligasyon na. Ngayon mo par, dito na ako sa bahay namin dito sa neighborhood. Bali atiran ko yung anak ko ng gamit. Ayan. At si Pula nandun na. Ako na lang yung late talaga. Pasensya na po sa mga viewers, mga sponsor kung late ako. Kasi dami nating obligasyon na inaasikaso nga. May pa ako ng pasensya. Right. Ayan yung anak ko. Maligo ka. Gamit mo. Magbasa ka. Naggatas ka na? Kasi ang Ito ba to? May almusal na siya. Magbasa ka. Kunin ko kayo yung cellphone. Yan na taguin. Ni! Tuturuan ninyo di Ni! May tumawag. Basa ka. Huwag kang magawak ng aso dyan. Nga. Ngayon doon na ako. Yun mga par. Balik na naman ako dun sa bahay. Nadala ko yung susi ng kulong-kulong ko. Dapat nga bago ko umalis, may pumunta dun sa bahay na may ipapahakot na yung tulad ng hinakot ko nung nakaraan na kukulamber. Yun sa pabahay nga. Nagpapabahay yun. Sabi ko, paalis na ako, nagmamadala ako. Ngayon, tinawagan ako ni Mrs. Iba na lang daw mag-drive. Sayang naman yung kita nung kulong-kulong natin. Balik ulit. Ibigay itong susi. Ayan, kaya ulit. Balik-balik. Nadala ko pa yung susi. Sayang naman kasi nung income nun. Sabi ni Mrs. may nakuha siya na magdadrive. Huwag na lang magdadrive nung kulong-kulong ko. Kaya ito pa, kumingkam pa rin. Ngayon nung nakaraan nga, 600 yung in-income ko. Tapos, maya-maya may kumuha ulit sa akin. Binigyan na naman ako 300. Bali 900 yung income nung kulong-kulong natin. Ang ganda ng view. Biyahe. Sana okay yung biyahe natin. At ayun, pag nakaipon na tayo ng medyo kung halimbawa certain tayo sa pag-vlog, papagawan ko ng dun sa tinitira namin bahay, yung water pump. Nag-inquire na ako yung hinihingi sa akin nung gagawa 19K para kung sakali man na kung saan pumunta yung peg, hindi na tayo malilit. Kasi nga hindi na mahirapan yung miss ko na pag-igip-igip. Yun lang naman yung inaalala ko lagi pag umaalis ako. Lalo pag minsan naarkila ako doon sa nagdadrive ako, mamadali.
dyan, di na ako nakakapag-give. Pumipir siya yung asawa ko na mag-give. Eh, mahirap na kung ano yung tahi niya. Kasi yung nasasaryan niya, sabi sa akin ng doktor, kahit alam mo, 10 years, ganyan. Kaya yung sa ibabaw, okay na. Yung sa loob, di pa raw yan masyadong magaling. Sugat sa ilalim, ganun pa rin. Mahirap na pag mas magastos daw yung ganyan na yung magsugat ulit. Ito sa malubak. Kaya siya lang ang una kong gagamitin pag nakaipon-ipon na. Water pump. Kahit maliit na tangki lang. Kapag iipunan yan, dahan-dahan lang yung yung pag-iipon niya. Makukuha rin natin yan para di na tayo mahirapan, di na malit. Lubak. Ay, bulsa ko na yung cellphone ko. Ito na lang akong mag-bibig pagdating sa bahay nila. Eh, walang tagahawak. Nandito na po ako sa kanila. Ayan, sino na? Hello. Good morning. Hello. Kanino? Kay Vince. Hello. Hello po. Morning. So loud as the hours pass, we're gonna do it all again. Hindi mo pababa. We wanna kiss the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Music never stop as we shout from the top. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night. Ito mo na lang dito ang cellphone ko kung hindi mo. Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never safe, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be.
lang ito ng rami. Yan. Sa'yo. Pinipigil nila. Dito ko lang. Kung kaya. Hindi ko po naisip niya. Tall buildings as the chemicals they take us higher. Silbong niya. Night's Silbong niya. young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Every shot from the top. We're gonna be two hearts running wild. Di ba po? Dito. May ano dyan, may itim. Now the morning is the afternoon. Ano natin ano? Oo, yun, yung itim. Lagyan ng hadok. Ayaw mo mamaya. Delikado pala yan. As the hours pass, Pagkasiguran we're sa gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Ali, din. Baba, tapos talo sa taas. Amo na yun. Summer sky, it was the best we ever had. Natin ang dalawa. Kaya ano na lang. Kaya yung kawayan, kapulot. Dalawa, kawayan. Talihan. Oo. Wait lang. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be. Right side. Two hearts running wild. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Every shot from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The lights so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild.
Ayaw mo, di ako nag-online. Ano? Ikaw nag-online. We began to feel the fire. Date. Ano mo lang yan? We rise like Lalagyan natin ng as the candle Parang ako din. the night's young and it's just begun. As she puts her hand in mine. nag-play ba yan? We Nag-play lang? Ito? Oo. Hindi naman ko natuto eh. Kaya sa mga kung atay? Ha? sky just two hearts running wild. Sleeping in the sky as we shout from the top. We're Manata? gonna be Isang bola ata ito eh. Ano ko ba gusto dito na to? Bitin. now the morning. Buka ka dyan ang dalawa. We lay awake. Kung mayroong manong test lang. So loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay on forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be Adyan na. Adyan na. Ganyan pa. to the city street. Hindi na ito. Dalawa lang. Dalawa lang yung gamit natin. Mamaya lang ako. Buildings as the chemicals they take us higher. Ayan yung pasok dyan. The night's young 2x3. Oh. as she puts her hand. Kaya pa. We wanna chase the night, Baba mo. pull stars from the sky, just Bumalik ako dito. hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the Edit na naman kasi. May abot eh. Abot ko sa akin. Normal mag-edit. Vlog. Nag-miss naman yung milk ko. Ate naman mo. Matapay-sapay sa LTO na Ate, yan. ano ka sa namin yung plastic? Ano naman ganyan? Sa taas ka lang yan. O nga yaw. as the hours pass. We're gonna do it. Yan lang sa ano, camera lang. Yung camera lang yaw. We wanna chase the Ako pasul dyan. Automatic yan. Ikot-ikot eh. stars from the sky, just two hearts running wild. Never
was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild.
We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay on forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night. Kain. Sayang yan. Pumabalik. Kain na po tayo. Kain na ako. Tay, kain na tayo, tay. Si tatay lang kasi yung inaalok eh. Tay, tay. Tay. Kain na tayo. Hayaan mo tayo yung mga kasama mo tayo. Ang mahirap na hanggang kain patay. Sige. Nakain tayo. Talaga yung inaalala. Bakit kaya? Alalahanin sana kami. Hmm. Bata pa na tayo.
Bakit Siyempre, kaya? may nag-aalala na sa inyo, di ba? Oo nga. Diba, tay? Yan, ulam namin, togi. Marami pa sila. Ako wala na. Talaga. Gaganahan ni tatay kumain. Yan, Vince. Ay, wala. Ay, baboy yan. Tama-tama ito. Oh, tara. Agiwa pa. Kapag luto, anong dala dito? Taba. Ayun. Pero, sahog anong dala? Ay, ano? Tay, kain na po. Bang, no? Tay, kain na. Sila. Wala muna. Ay ako. Ako bumili niyan, sirana. Sira na, pinagsisigawan pa. Wala binibinta. Malapit yan, sirana. Kaliwa pa. Ang sirana nga, malapit. Talagang kaliwa yun. Sira na kaliwa. Kapag kamali niya, oras na ng parangalian, siyang pisa naglako. Oo, wala yun. Mali. Pang last hour na yun, kahit yan yung mga mahal. Ang talas Kuya Jong, lubong naman si Kuya Jong nagmotor, may chicks angkas. Dalawa? Kung may sinungaling, Dalawa? doon sa may plaza, Oo. Laptop. Dalawa pa. kaya po. Miragal po ba? Ay, Kanay. Kaya nyo. sarap. Okay, may bangso. Gabi. Tubig Kuya Jong. Ano pagka... Luto niya kayo. Ano? Ano pagkaluto nung... Kerpe. Ba yan? Ala. Togi. Sarap. Uy! May isda pa. Ayun na po, magliligpit na si Badit. Lahat-lahat. Yung ulam namin togi. Pero yung kay Vicente, karne. Tingnan niyo naman nangyari sa togi. Togi lang talaga. Yung karne wala na. Hindi. as the chemicals they take us higher. The night's young, and it's just begun. Sabi ko kung may mga camera, kung naiyak. Ay, bakal na Pero kamo. pag ikaw, Nagre-ray na ululun, prituson. Kuya Jong. Sorry ka Kuya Jong.